Hi, may goy na tagay may tingzin. Sa itong video to, sa ito na ba mitong lu akay rong mitong lu ban hiyak lu te akay kun may goy rin na cover slow pante may goy na rin na king low po akay itong channel hini support su na slow like subscribe share na slow. Lung lao